Nagkaroon muli tayo ng isang pagkakataong masilayan ang bagong inilabas na klase ng motorsiklo na pagpipilian sa hinaharap. Dahil sa pagkakataong ito ay malaki rin ang tsansang makarating ito dito sa bansa. Isang bagong modelo na nagmula sa Yamaha Motors. Well, marahil marami pa rin sa atin ang naghahanap ng isang alternatibong paraan upang maiwasan ang pagkalit sa trabaho at ang napakahabang trapiko na kung saan nasasayang ang oras at nahihirapan pa tayo sa araw-araw. Sa pagkakataong ito ay may panibagong unit na naman ang magugustuhan mo dahil sa mga bagay na meron ang motor na ito. Ang Yamaha Grand Filano na 125cc scooter type motorcycle na retro looking pero nakakawaw na features naman ang meron ito. Ang bagong modelong ito na aakalain mong makalumang motorsiklong estilo ngunit sagana pala sa makabagong teknolohiya na magagamit mo sa pang-araw-araw at yan ang tatalakayin natin ngayon. Ang kabuang presyo nito ay malalaman mo rin pero bago yun syempre kung bago ka pa lamang po dito sa akin channel baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, simulan na natin to! Ang Yamaha Grand Filano ay inilabas na nga pala sa bansang Indonesia, isang klase ng motorsiklo na hybrid sa teknolohiya ng pagkakagawa na meron ito ngayon. Hindi mapaghalata ang sagana ito sa specs and features na hinahanap natin. Ang pagiging convenient, comfortable at napakagandang handling na umaayon sa ibang pattern ng 125cc motorcycle scooter. Ang Yamaha Filano na hybrid category nga rin pala ay may pagka-retro design at napaka-eleganteng tingnan sa dating ng pagka-sleek at classic type ng disenyo nito. Ang overall na looks din ay sadyang lumilitaw at kung mapapansin ay halos kamukha lang din ito ng Yamaha Patio kaya expect mo na ang magiging sukat sa personal ng body nito na hindi ganun kalaki pero 2-seaters yan. Mas mainam din kasi ito sa mga taong nagmamadali at gustong sumingit sa kalsada. Kaya ginawa rin ito para maibsan ang traffic na nararanasan upang maengganyo rin ang karamihan na nagdadrive ng 4 wheels na mag-shift into 2-wheelers motorcycle scooter na gaya nito. Naka-automatic at transmission na napakadali lang din namang pag-aralan at kung may kababaan sa height ay may mamanage mo rin naman dahil hindi rin naman ganun kataas ang motor na ito. Isa pa, meron din itong malawak na underseat compartment storage na pwedeng paglagyan ng mga gamit. Ang buong sukat naman nito ay 27 liters kaya sulit ang space kung marami kang ilalagay dito. Alright. May front footboard o gulay board na rin ito para mas ma-relax naman ang paa mo dito habang ikaw ay nagdadrive. At very accessible na rin ang motor na ito dahil sa fuel lid o lagayan ng gasolina ay makikita natin sa harapan. So ibig sabihin hindi mo na kailangan pang buksan ang underseat gaya ng sa ibang motorcycle scooter kung ikaw ay magpapagas na narito na mismo sa labas ang lagayan nito. Bagay na nagpapa-convenient palalo sa ating mga rider. At ilan lang yan sa mga features na magpapa-excite pa sa'yo. Kaya mapunta naman tayo sa specs ng makina nito. Ang pagkakaroon ng kabuang makina na powered by 125 cubic centimeter na displacement capacity, naka single cylinder 4-stroke single overhead cam na naka 2 valves lang ang engine nito. Naka VVA o variable valve actuation na rin ito at Blue Core technology. Kaya pagdating sa arangkada at katipiran ay maaasahan. Pagdating naman sa cooling system, ito ay naka air-cooled type pa nga lang pero ang fuel system naman nito ay fuel injected type na. Napaka-reliable din talagang gamitin sa city ride dahil sa alam mong madaling imaniobra. Ang buong sukat ng bore nito ay nasa 52.4mm by 57.9mm. Dahil dyan ay nakagagawa lang din naman ito ng maximum output na umaabot sa 10 horsepower sa kada 7,500 RPM habang ang maximum torque naman nito ay 11 Nm sa kada 8,000 RPM. Hindi nalalayo sa ibang mga motorsiklo na may ganitong sukat kaya sa bilis ay hindi na rin magpapahuli. Ang compression ratio nito ay 11.0:1. Kung sa long ride ay maisipan mong gamitin ay pwede na rin naman. Hindi ka na rin naman siguro may iwan ng mga kasama mo sa bilis na umaabot sa 105 km/h. Ang fuel tank capacity nga pala nitong motor ay nasa 4.4 liters. Ang consumption naman nito ay umaabot sa 35 km/liter. May katipiran na rin sa gas kaya suggested na rin para sa maraming namamahalan ngayon sa gasolina.
At sa iba pang mga features nito mga kaibigan, ang mga ilaw nito lahat yan ay naka full LED type na. Mapa headlight, daytime running light, mga turn signal lamps at ang taillight nito ay naka fully compact LED type bulb na. Kaya wala ka nang poproblemahin, equip na rin ito sa hazard light at passing light switch na pangkaragdagan ring visibility at signal na rin sa kalsadang madidilim. At sa instrument panel naman nito, ito ay may dual dashboard features sa instrument cluster na naka full digital display at itong mini digital display niya na nasa ibaba nitong malawak na screen. Ang maganda pa sa motor na ito, meron na rin itong mga kasamang idling stop system na tumutulong ding mapatipid palalo ang gasolina. Meron na ring engine check warning na nagbibigay naman ng sign o warning kung sakaling magkakaroon ng aberya ang buong makina. At bukod pa dyan ay meron na rin itong Y-Connect system na kung saan sa crucial information na nagaganap sa motor ay malalaman mo ang mga battery check, last parking position, mga maintenance recommendation at marami pang iba na maiko-connect din natin sa ating mga cellphone. Kaya kahit nasa loob ka ng bahay at nasa labas ang iyong motorsiklo ay mamomonitor mo ang ginawang aktibidad nito sa maghapong gamit mo. At meron na rin itong Bluetooth connectivity kasama yan sa sistema nito na may GPS na rin na madali mong maititrace kung sakaling manakaw ito ng iba. Kung saang lugar man ito dalhin ay mas mabilis mong makikita. At sa iba pang mga features nito mga kaibigan, naka-keyless entry na rin ang ignition system nito. Kaya kung sakaling ang kunin o nakawin sa iyo ang motorsiklo ay hindi rin basta-bastang mapapagana. Yan din naman kasi siguro ang mangyayari sa lahat ng mga motor ngayon. At sa hinaharap na wala ka nang makikitang mga nakadanggil key kundi lahat ay naka-keyless na mas okay para sa marami upang sa ganon ay hindi rin basta-basta mapapastart ng kahit na sino kapag malayo ito sa key transmitter at wala sa mismong magpapastart. At sa starting procedure naman mga kaibigan, naka-electric push start na rin ang motor na ito with optional kick-starting na rin. Bagay na mas okay na rin kasi kung ikaw ay nalobat or hindi mo na mapagana gamit ang push start ay pwede mong gamitin itong kickstarter. At syempre isa rin talaga sa mga features na meron dapat ang motorsiklo ngayon ay ang pagkakaroon nito ng USB port charging system. Na dito ay pwede ka na rin mag-charge ng cellphone mo. May mga kasama na rin itong electric power assist na pumipigil sa dragging at upang mas ma-maintain ang stability ng motor kahit pa sa mabilis nitong takbo. At hindi lang yon, naka one push start na rin ang makina nito. Mas madaling paganahin dahil sa pagkakaroon naman ito ng motor generator sa makina. Meron na rin itong kasamang side stand kill switch na pangkaragdagang safety features na rin para sa mga makakalimuting itaas ang side stand kapag magpapa-start na ay delikado rin. At bukod pa sa mga naunang safety features ay may isa pang karagdagan, ang ABS sensor. Isa rin sa napakagandang sistema na kung saan ay maiiwasan ang pag-skid ng gulong sa biglaang pagpreno nito sa napakabilis na takbo. Talaga nga namang sagana na sa features ang bagong modelong ito. Hindi mo nahahanapin pa sa iba ang mga wala dito dahil talagang kumpleto at equipped na sa mga makabagong sistema ngayon. At para naman sa mga specs nito, ang suspension sa front ay naka-telescopic fork habang ang rear suspension naman nito ay may swing arm with single monoshock absorber na pagdating sa bouncing batay sa mga nakagamit na nito ay napakaswabe ng bounce na hindi matagtag at napakagandang dalhin. At para naman sa braking system sa front ay ginamitan ito ng single disc caliper piston brake habang ang rear brake naman nito ay naka-drum brake type pa. At pagdating naman sa mga size ng gulong nito, ang front tires at rear tire nito ay magkasukat lang na may kabuang size na 110 by 70 R12 na parehong naka-tubeless tires na rin. At para naman sa kabuang sukat, ang kabuang taas nito ay nasa 1,150 mm habang ang lapad naman nito ay 685 mm. May kabuang haba ang motorsiklong ito na umaabot sa 1,820 mm. Ang wheelbase size naman nito ay 1,280 mm na may kabuang bigat o timbang rin na umaabot sa 102 kg. At para sa iba na siyang nagme-maintenance na ng kanilang mga motorsiklo ay mahalaga ring malaman ang oil tank nito na umaabot lamang sa 0.8 liters. At ang ground clearance naman nito ay nasa 125 mm na may seating height naman na 790 mm.
At sa kabuuang presyo nito, ito ay umaabot ngayon sa 51,500 Thai baht na kung i-convert natin sa Philippine peso, ito ay aabot ng hanggang sa 83,072.67. Mas mura ito compare sa ibang mga 125cc natin dito sa bansa na matagal nang nandito. At para naman sa availability nito, kasalukuyan nasa Indonesia na rin ang motorsiklong ito at sa iba pang mga bansa dito sa Asia na maraming rumor na lumalabas at nagsasabi na makakarating din daw ito dito sa bansa. At sana naman makarating talaga. So hanggang dito na lamang din po siguro ang ating video, pero bago po tayo magtapos ay nais ko po munang magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta, tumatangkilik at nag-aabang palagi sa mga video na ina-upload ko dito sa ating channel. Maraming salamat po at shoutout po sa inyo guys. Ngayon kung bago ka pa lamang din po napadpad dito sa ating channel, baka naman kaibigan pwede mo maklik ang subscribe button pati na ang notification bell para naman ma-update kita palagi sa mga video na gagawin ko pa. Alright, this is Oblis Collection. Thank you!